Hoy mga Mari, halika. Mag-unboxing tayo. May dumating sa akin na parcel. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bayarin. So, mag-unboxing tayo mga Mari. Shein. Shein to mga Mari ha. Shein. Unboxing ka. Ang Shein nagpadala sa ako o inani o. Nagpadadaan ko og inani kay siguro magmundil-bundil ta ba magmundil ta o diba o sana all. Diba? Oh. Muna siya ipadalhan dag inani ni Shein. Ay! Ipadalhan dag inani ni Shein no kay magmodel-model ta. Sige. Sige, pagbigyan si Shein magmodel ta. Unsa man ni? Daghang mga papel. Usa duha tulo upat yung Shein upat lima unahin natin ito. Ang awa mga dyan. Bagay sa'yo, madam. Madamdamin, madaming utang, madaming bayarin, madaming naghahanap. Nakasan. Oh. Ang ngayon pong kaana madam, mura ka o kaba-kaba nga nalikad. Naapa o. Samot kag kaangayan ana madam, mura kag alibang ba nga kilulupad ba dili ilhan nga na kay daghang utang. So di ba madam ngayon ka nakana madam ang ngayon sad kaan na mura na ka nagway utang baron inon. Namura na ka nagway utang madam. Now, kita katawa na si madam. Oy, ya dito daghang utang. Charot ka madam.